The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. A-action na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Action at live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating satellite office sa Caloocan. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Hello, Sir Rudy, magandang hapon. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon po dyan sa inyo, lalo na sa ating kabikulan. Apo. Kayo, magandang hapon lang po inyo. Apo, kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Berlinda Co. Malana, 63 taong gulang at 23 years nang lumalaban sa sakit nito sa bato. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Berlinda. Magandang hapon din po. Apo, Nanay Berlinda, kumusta po itong pakiramdam nyo po ngayon? Okay naman po, ma'am. Opo, so ipagpasalamat po natin yan dahil kayo po ay nasa mabuting kalagayan at okay po ang inyong pakiramdam. Nanay, may kasama po ba kayo na nagpunta dyan po sa aming satellite office? Kasama ko po yung husband ko. Opo, so kasama nyo po yung husband nyo. Kailan pa po kayo, Nay, last na nagpatingin po sa doktor? Nung ano lang po, last check-up ko po, December 9. So ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa inyong kalagayan? Ano po, ma'am, kailangan lang po ituloy-tuloy yung ating anti-rejection medicine. And then po, kailangan ingat lang po at saka bawal kumain ng mga salty food. Opo. Nay, si Mr. po, kumusta? Ano po yung pinagkakakitaan po ninyong mag-asawa? So far po, ma'am, wala po eh. Kasi pareho po kami, retired na. Opo. Ilan po yung anak po ninyo? Hindi po kami nagkaanak, ma'am. Ay, opo. So wala po kayong katuwang sa inyo pong mga gamutan at pangangailangan? Yun nga po, ma'am. Opo. So paano nyo po natutususan, Nay, yung inyong pong mga pangangailangan, especially meron po kayong ganitong uri ng sakit? Kailangan nyo pong, siyempre, yung mga gamot po ninyo. Ano, ma'am, sipag lang po. Nagpupunta-punta kami sa mga iba't ibang government agency para po mangalap ng guarantee letter para po sa ating mga gamot. Opo. So sa paraan po ng paghingi ng tulong, doon po kayo nakakaraos. Na paano po yung mga yung pagkain po ninyo, yung, siyempre, yung iba pang Opo. Bali po, doon lang po kami nakatira sa pamangkin ng husband ko. Sila po ang nagpapakain sa amin, tapos lahat po sa kanila na. Opo, buti na lang po at meron pong mabuting loob ito pong pamangkin ng husband po ninyo.
Opo. Opo. So ngayon po, Nanay, lumapit po kayo sa aming programa at yan po sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ninyo? Kanina pa nga po kami umaga dito. Pinagahan po namin kasi gusto po namin na daw pampalad si Mr. Rudy Opo. Vizcaya. Opo. So ngayon po, Nay, nakausap niyo po si Ka Rudy. Ano daw po, Nay? Ano yung hiling po ninyo na matulungan po sa inyo? Para lang po sa aking mga anti-rejection medicine at saka po sa aking laboratory na nagkakahalaga po ng halos 800,000 po. Opo, kulang-kulang milyon din po yan, Nay. Ano? Napakalaki pong pangangailangan po yan. So, ayan po, katabi niyo po ngayon si Ka Rudy. Tanungin po natin kung ano po yung katugunan po niya sa inyo pong pangangailangan. Ka Rudy. Ito nga po kanina, maaga-maaga po itong babae natin, taga rito naman po sila, tingin sa lahat, at hindi na kagad ako nagdalawang isip at binigay niya kagad sa akin yung kanyang dokumento at nakita ko naman talagang kailangan tulungan natin. At ito na, tinawagan ko kagad ang ating buting Congressman Saldico, upang matulungan itong ating kababayan. Siguro mga 5 minutes lang, sumagot kagad ang ating buting congressman. Tulungan kagad ang ating kababayan na yan para magabot kagad sa ospital. Tulungan kagad sa 100K. Opo, 100,000 pesos ang ipagkakaloob po ng ating buting Congressman Saldi, dyan po kay Nanay Berlinda. Maraming salamat po, Congressman Saldico, kay Congressman Phil Bungabon at kay Sir Rudy Vizcaya. Opo. Nanay, ano po yung pakiramdam po ninyo na meron pong itinulong po sa inyo or eto pong pangangailangan nyo po sa pagpaparadiation ay matutugunan po ng Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat at kanila po natulunan, lalo na po ang Ako Bicol, Ora mismo. Ayan. So maraming salamat din po, Nanay Berlinda, no? At panalangin po namin na kayo po ay tuluyan ng gumaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat, Nanay Berlinda. Samantala, Sir Rudy, bukod kay Nanay Berlinda, ay may makakasama pa po tayong isa pang nangangailangan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Diyan sa muli sa Caloocan City, eto makakasama ni Ka Rudy. Magandang hapon sa muli, Ka Rudy. Magandang hapon po muli. Apo, so pagkatapos ng isang kababayan natin na natulungan ng Ako Bicol Party List, eto naman, Ka Rudy, dire-diretso ang ating pagbigay ng tulong sa ating kababayan, si Andre Balucas. At ang kanyang hinaing ay para naman sa kanyang ama na dumaranas ngayon ng sakit sa puso at kinakailangan sumailalim din sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Andre. Good afternoon po, ma'am. Opo, kumusta yung kalagayan mo ngayon? Okay naman po. Opo, Tatay ko po nagpapahinga kayo sa bahay. Opo, yung tatay niyo po, kumusta? Nagpapahinga po siya ngayon sa bahay namin, ma'am. Opo, kailan niyo po nalaman na ito pong tatay niyo ay meron na pong sakit sa puso? Noong 2013 pa po. 2013, so isang dekada na din na iniinda ni tatay ito pong sakit niya sa Mahigit puso. 10 taon na po. Opo. 2013, so dekada na. Yes po. Ang taon po. Tama ba? 2013 o 2023? Ay, 2023 po pala. Ayan, so isang taon. Akala ko 2013, kaya dekada na, no? So, ano yung sabi ng doktor? Anong klaseng sakit daw sa puso itong iniinda ng tatay mo? Valvular daw po. Yung part po ng puso niya, sira daw po. Kailangan daw po i-repair. Opo, kailangan i-repair yung babula ng puso ng tatay mo. Opo. Opo. So, kailangan sumailalim yung tatay mo sa isang operasyon. Opo. Nasa magkano naman daw yung kakailanganin po ninyo para maoperahan yung tatay mo? Estimated daw po na 900,000 daw po. Estimated 900,000. So, napakalaking halaga, no? So, matanong ko kayo, paano nyo natutususan itong mga pangangailangan at gamutan ng tatay ninyo?
Nilalapit ko po siya sa mga government agency po. Kayo ba ay nag-aaral pa or may trabaho na? Tapos na po ako mag-aaral. Nag-a-apply pa lang po ako. Opo. So kasabay ng pag-a-apply mo sa trabaho, isinasama mo sa paglakad mo itong paghingi ng tulong sa mga government offices. Opo. Sinasabay ko na po. Opo. Ilan ba kayong magkakapatid? Dito po kami magkakapatid. 7. Pang-ilan ka? Ang 5 po. Pang-5. So kumusta naman yung mga kapatid mo? Nakakatulong naman sa Kaya pangangailangan? taon na po yung mga kapatid ko, di ba? Ano? Kaya taon na po. May mga kanya-kanyang pamilya na din. Opo. So, gaano kahirap na ganito yung sitwasyon ng tatay mo? Tapos, okay? Wait lang, medyo maingay lang. So, gaano kahirap itong sitwasyon mo na wala ka pang trabaho, tapos etong tatay mo ay meron pang iniindang sakit? Medyo may po pero kinakaya naman po. Tama, kahit gaano kahirap, laban lang. Opo. Opo. So ngayon lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan nyo ngayon para sa iyong tatay? Sorry po, ma'am. Okay, lumapit kayo ngayon sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan nyo ngayon para makatulong po kami sa inyong tatay? Ano po? Sorry po. Ulitin ko, lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan nyo para makatulong po kami sa inyo? Copy po, ma'am. Sorry po. Okay, alamin na lang natin kay Karudi. Karudi! Ito nga po. Ito nating kababayan na taga rito rin. 175, Caloocan. Isa naman ang ating tutulungan na naman. Nagbago lang po sa ating buting congressman para matulungan itong kababayan natin para sa Namutan Heart Center. Ito sinabot kagad ng ating buting congressman, Congressman Saldico, ang kanyang karayangan. Pagkalubang kagad niya ng 100,000 para sa kanyang operasyon sa Heart Center. Ayun, 100,000 ang ipagkakaloob para kay tatay mula sa Ako Bicol Party List. Yan ba ay matatanggap kaagad ngayon? Madadala mismo ngayon ni Andre para naman sa kanyang tatay? Opo, at pinapagawa ko lang po sa ating tanggapan doon sa Kongreso para may print po rito. Ayun. Caloocan. Okay, Andre, napakinggan mo si Karudi. 100,000 pesos worth of guarantee letter ang madadala mo mula sa Ako Bicol Party List para naman sa operasyon ng iyong ama. Apo, maraming salamat po. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, kay Congressman Gil Bungalon, at siyempre po kay Sir Rudy Vizcaya. Ayun, so medyo na... At Ako Bicol Party List po. Oo, so naluluha ka, Andre, ngayon. Ano yung nararamdaman mo? Siyempre po masaya. Ano yung gusto mong sabihin sa tatay mo ngayon, Andre? Pagpagaling lang po siya. Sana po magpalakas pa po lalo. Ayun. So maraming salamat, Andre, sa pagiging mabuti mong anak, at syempre ang hiling din namin para sa iyong tatay ay tuluyan ng gumaling. Maraming salamat. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat din, Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat. Maraming salamat din po sa inyo. At mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, isang medical mission muli ang isinagawa sa Peña-Francia, Daragalbay sa pangunguna ng Ako Bicol Party List. Ang mga kaganapan, abangan mamaya lamang. At isang mister na humingi ng tulong sa programa matapos silang iwanan ng kanyang misis, dala ang pera para sa kanilang anak. Ora mismong inaksyonan ng ating programa at ang buong kwento niyan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod
kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nagaanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo mula sa Peña Francia, Daraga Albay, isang medical mission ang isinasagawa ngayon sa pangunguna ng Ako Bicol Party List. Para sa update, makakausap natin ang ating tabang ora mismo patroller na si Raisel Losada. Magandang hapon sa iyo, Raisel. Yes, Ma'am Rami. Magandang hapon po. Yes, Raisel, kumusta ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List dyan? Yes, Ma'am Rami, patuloy pa din pong nagaganap ang medical mission dito sa Barangay Peña Francia, Banwaan ng Daraga, na hatid ng Ako Bicol Party List, katuwang ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, and kasama na din po natin dito sa lugar ang Philippine National Police para sa seguridad ng ating mga beneficiaries. Dagdag pa dyan, Ms. Rami, ay mayroon tayong binibigay na libreng lugaw, tinapay at kape dito sa medical mission para po sa ating mga beneficiaries. Sa katunayan, Ms. Rami, ay kahit na bumukod ang malakas na ulan kaninang bandang 10 ng umaga, ay dagsa pa din ang tao dito sa medical mission. Okay. Ano po yan, Ms. Rami, ay mayroon na tayong lampas sa 250 individuals na natulungan ng ating medical mission mula ito sa mga barangay ng Bastaran, Calahib, Peña Francia, Gabawan, Tabon-Tabon at Iwalo. Okay. And ngayon, Ms. Rami, ay katabi ko po ang aktibong kapitan ng Barangay Peña Francia na si Kapitan Samson Naliana. Ayan, magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Good morning po. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Kap, gaano po kalaki ang epekto po nitong medical mission ngayon na ginaganap po ng Ako Bicol Party List dyan po sa inyong barangay at para po sa ating mga residente dyan? Napakalagi po, ma'am, at nakakagaan sa mga buhay ng mga residente namin dito sa Barangay Peña Francia at sa mga cluster barangay po namin. Kasi hindi na sila pupunta pa ng sentro para lang makabail yung mga servisyo ng doktor na binibigay na libre lang ng AKB. Kaya kami po nagpapasalamat kay Kong Saldi, kay Kong Vito, at kay Ma'am Biday. Opo. Activity na ito. Opo, sa katagalan nyo po bilang opisyal dyan po sa inyong barangay, eto po ba yung kauna-unahang medical mission na naganap po dyan sa inyong barangay na talaga pong maraming kababayan natin yung natulungan at marami pong nagpapasalamat dahil po sa libreng check-up at libreng gamot pong hatid dyan sa inyong pong barangay, Kapitan? Miss Rami, medyo napuputol po yung linya ninyo at hindi po masyado namin naintindihan yung katanungan. Maaari po bang pakiulit, Miss Rami? Opo, Kapitan, sa katagalan nyo po bilang opisyal po dyan sa inyong barangay, eto po ba yung kauna-unahang medical mission na naganap po dyan sa inyong barangay na talagang solid ang pasasalamat po ng inyong mga residente dahil aside po sa libreng check-up ay libre din po yung gamot hatid ng Ako Bicol Party List? Okay, kahit di ko po maintindihan ng masyado, ma'am, pero sasagutin ko sa first year ko po bilang pagiging punong barangay dito. Ngayon lang namin po na witness yung gaano kaganda ang medical mission ng hatid po ng ATV. At syempre po, ninais po namin na maulit-ulit sa aming barangay at then sa mga karapit na barangay din po. Kasi alam ko naman po na talagang inahasahan po ito
ng maraming sambayanang tao na makapag-avail po ng libreng serbisyo. Okay. So, wag po kayong mag-alala, Kapitan, dahil ang programa pong ito, ang aktibidad pong kagaya po nitong medical mission, ay tuloy-tuloy po itong ginagawa ng Ako Bicol Party List para naman makatulong po ay in terms of medical sa ating mga kababayan. Pero Kapitan, mamaya po, babalikan po namin kayo dahil kasama nyo rin po ngayon si Ma'am Adelaida Gabani, isa po sa mga benepisyaryo ng medical mission ngayong araw. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Adelaida. Nanay Adelaida, magandang hapon po. Ma'am Rainy, magandang hapon din po. Opo, Nay, kumusta po yung kalagayan po ninyo? At syempre, sino po yung dinala nyo po dyan sa medical mission para po ay pa-check upan? Una po, alay kami yung PWD po ako. Tapos, sumunod po, ako rin po na check up kasi may kamatian na rin po ako. Okay. So kayo pong magnanay yung pumunta po dyan para po ma-avail ito pong libreng check-up ng Ako Bicol Party List. Yung anak nyo po ay PWD, tama po, Nay? Opo. Opo. So ano po yung tulong na natanggap po ninyo dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? So, may pong gamot at saka yung bigas po, saka yung tinapay, saka kape po, ma'am. Ayun, so ibig sabihin, aside po sa libreng gamot at libreng check-up, meron din po kayong maiuwing bigas at pagkain para po sa pamilya. Opo. Opo. So Nay, paano nyo po nalaman na meron pong medical mission ngayong araw dyan po sa inyong lugar, ang Ako Bicol Party List? Yung isang kapitbahay ko po, nagsabing may medical mission ka. Galing ko daw po anak ko para daw makastik up. Opo. So nung nalaman nyo po, Nay, dali-dali po kayong pumunta. Opo, dali-dali po ako nagpunta kahit po umuulan. Opo. So, syempre, Nanay, dahil saan pa kayo makakakuha ng libre? Libre na po yung gamot, libre pa yung check-up, may bigas pa po kayo. Opo. Opo. Nay, matanong ko po kayo, kailan nyo po last na napatingnan sa doktor? Ito pong anak po ninyong PWD. Ang panos po niya, every 3 months po, inadala sa doktor. Every 3 months, dinadala nyo po sa doktor? Opo, pag wala pong siyang pa-check up sa daraga po. Opo. So ano daw po yung sabi ng doktor patungkol po sa sitwasyon ng anak po ninyo? So mayroon po ma'am sa maintenance. Opo. So dapat daw po yung maintenance ng bata ay dapat po ay hindi nyo makakaligtaan. Opo. Opo. Ito pong anak ninyo, Nay, ang sakit niya po ay cerebral palsy. Tama po? Opo. So, ilang taon na po, Nay, na inaalagaan niyo po itong anak niyong may cerebral palsy? Na po, 19 years old na po. 19 years old na po siya at yan pong taon na yan, labis po yung pag-aasikaso niyo po sa anak ninyo, Nay. Opo, minsan po din na Opo. Gaano kahirap, Nay, na sa edad po ninyong yan, ay kayo pa po, siyempre, meron pa kayong inaalaga ang may sakit po. Alam mo ma'am, napakahirap sa solo parent po kasi hindi na po ako pwede magtrabaho. Opo. So, aside sa matanda na din po kayo, hindi na kayo pwedeng magtrabaho, solo pa po kayo. Mag-isa nyo pong binubuhay at inaalagaan ito pong anak ninyo. Opo, mayroon pa po akong isang estudyante na high school. Opo, so meron pa po kayong isang anak na pinag-aaral. Opo. Asan po si Mister? Wala na po. Sumakabilang buhay na po si Mister. Sa kabilang bahay po. Nangabilang bahay! Si tatay! O, pero nagkikita po kayo, nakikita nyo po itong asawa nyo dati? Hindi na po, ma'am. Matagal na. So, kahit buhay pa, parang patay na rin po para sa inyo dahil hindi nyo na po nakikita. Opo. Paano nyo po, Nay, natutususan yung pangangailangan po ng anak ninyo? Gawa ng wala na po kayong trabaho. Paano po yung pang-araw-araw at syempre yung gamutan po ng anak ninyo? Napakahirap po. Minsan po, talagang hindi ko po hindi ako lumapit sa napagkamahal namin na kapitan. Minsan po wala akong pambili yung anak ko ng gamot. Hindi po ako nahiya lumapit para mabilan lang po siya ng gamot kasi pag wala siyang gamot, kasi po siya nagwawala mo. Opo. So, hindi po dapat kayong mahiya, Nanay, sa paghihingi po ng tulong dahil po ang hinahabol po ninyo, ang ipinaglalaban po ninyo ay yung buhay po ng anak ninyo, Nay.
Opo. Mas mabuti po yung umuhingi kaysa ka po ay nagnanakaw. Opo, ma'am. Opo. So, Nay, ngayon po na naandyan po kayo sa medical mission ng Ako Bicol Party List, malaking tulong po ba sa inyo itong proyektong ito, Nay? Opo, kasi may gamot na rin po ako para pag tumulong na rin yung isip ko. Pagkakainom na rin po ako kasi yung Opo. gamot po nung CWD ko po. Ayun, so ibig sabihin, Nay, aside po sa gamot na nakuha nyo para po sa anak po ninyo, kayo mismo po meron na din pong gamot dahil kayo din po ay may iniindang sakit, Nay. Opo, meron na pong gamot. Ayun, meron po kayong gustong iparating na mensahe sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa naitabang. Para sinatabang po ito na Nitri-Pong sit-up. Ayun. Tulad ko po na solo parent. Maraming salamat din po, Nanay, at manatili po kayong malakas para po sa inyong mga anak at at kami po, Nanay, saludo po kami sa inyo na mag-isa nyo pong binubuhay ang inyo pong pamilya. Mabuhay po kayo, Nay. Apo. Maraming salamat din kay Kapitan dahil Kap, tunay kang ama ng inyong barangay dahil aside po doon sa pinapakita nyong mabuting serbisyo, ay tinutulungan nyo din po, katulad si Nanay na nangangailangan po ng medikal at tulong mula po sa inyo. Maraming salamat po, Kapitan. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Opo, kung ako ay magiging residente dyan, ibuboto din kita, Kapitan, dahil kayo po ay matulungin. Mabuhay kayo, Kap. Thank you po. Opo. Rice, matanong ko kayo, hanggang anong oras ba itong medical mission ng Ako Bicol Party List dyan sa Peña Francia? Miss Remy, masyadong mahina po yung signal namin dito at hindi po masyado namin naiintindihan yung sinasabi ninyo. And pwede po bang pakiulit po? Hanggang anong oras itong medical mission na ginaganap dyan sa Barangay Peña Francia? Hanggang alas 3 po ngayong hapon matatapos ang medical mission dito po sa Barangay Peña Francia Covered Court. Okay, so maraming salamat, Raisa Lusada, ang Tabang Ora mismo patroller at syempre kay Kapitan at sa ating mga kababayan dyan na pumunta at nag-avail ng medical mission ng Ako Bicol Party List. Samantala mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating Tabang Ora mismo update. Isang mister ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong matapos iwanan sila ng kanyang misis at itinakbo ang perang dapat sa kanilang mga anak. Ang ating naging pag-aksyon sa kanilang hinaing, panoorin po natin ito. 12 taong pagsasama, nagwakas sa ilang minutong pag-uusap sa telepono. Ganito iniwan ni Bergie si Ricky at kanilang 3 anak. At sa pag-iwan sa kanila ni Bergie, ay bitbit pa raw nito ang 4-piece cash card, benepisyo mula sa gobyerno na nakalaan sana para sa kanilang mga anak. Tay, maaari niyo po bang maikwento sa amin na ano itong pera na tinangay po ng inyong misis? Para po sa 4-piece sa ATM. So ibig sabihin, yung buwan-buwan pong pumapasok sa ATM ay hindi po napupunta sa mga anak po ninyo? Hindi po. Kailan pa po umalis itong misis nyo, Tay? Noong December pa po. 2 years na po ngayong December. December 2022? Opo. Paano po umantong yung relasyon nyo po, Tatay, sa hiwalayan ni misis? May tinatago po siya eh. Parang merong ibang lalaki? Opo. Nahuli po ng amo niya. Sabi po, may kinakasama po. Sinusundo po ng lalaki. After that, hindi na po umuwi sa inyo si misis? Umuwi din po. Umuwi pa rin? Opo. Lakas ng loob, umuwi pa rin. Tapos? Nag-away na po kami. Gusto niya po makipag-iwalay. Pinigilan mo pa rin siya? Opo, pinigilan ko rin. So ibig sabihin nito, Tay, kahit niloko na kayo ni misis, gusto niyo pa rin buo yung pamilya? Opo. Gaano mo kamahal itong si misis? Mahal na mahal ko po para sa mga anak ko po. Police Major, may maaari po bang isang pagkaso sa isang ina na inabandona po ang kanyang mga anak? Una-una na po yung sa pag-abandona ng inyong asawa sa inyo. Ayon po sa ating kasal, Revised Penal Code, yung Article 276, kung saan yun po, nandoon po yung nakapaloob doon yung abandonment ng isang magulang kasi ang pagkakaroon ng anak ay shared responsibility. Ibig sabihin, nanay at tatay ang dapat mag-aalaga at may mga obligasyon. Pagdating doon sa akusasyon natin na sa paglalaliman niya, kailangan po may i-present ang mga ebidensya sa korte. Ayon po sa ating batas na rin, ay may kaukulang parusa na rin po sa ganyan. Para malaman mo ang maaring gawin mo, Tatay Ricky, nasa kabilang linya na ng telepono ngayon si Sir J. Idalia.
Section Head ng Regional Case Management Section ng Department of Social Welfare and Development Region Office 5. Maaari po ba mailipat po yung pangalan ni tatay, etong 4-piece account na nakalaan po sa kanilang mga anak? Ang pinakamahalagang konsiderasyon po sa pag-resolve ng isyong ito ay ang best interest po ng mga bata. Opo. Ang kanilang kalagayan at kapakanan ang magiging pangunahing batayan po natin sa pagdedesisyon kung ililipat nga po kay tatay yung pagiging grantee. May proseso po tayo na tinatawag na change grantee. Kung saan ang pagiging grantee ay maaari po natin ilipat sa isang miyembro ng pamilya kung ito po ang pinakaangkop na akbang. Kung si tatay po talaga ay makikitaan naman natin na siya ay responsable at na kanya po talaga yung mga bata, ay maaari po natin ilipat kay tatay yung pagiging grantee. Matapos ang programa, ay agad na ring nagtungo ang Team Tabang Ora mismo, kasama si Ricky, papuntang Municipal Operations Office ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-Piece sa munisipyo ng Ginubatan. Bit-bit ang kompletong dokumento upang maiproseso ang paglilipat sa kanyang pangalan ng cash card. Dito ay agad na sinuri at prinoseso ng kinatawan ng 4-Piece Ginubatan ang mga dokumentong dala ni Ricky. Okay na po yun. Alas 9 po yun. Bali mo, magkita-kita na lang ulit po tayo tomorrow. Mahigit 2 taon na ang nakakalipas matapos iwan ni Virgie si Ricky. Ngunit magpahanggang ngayon ay nakabakas pa rin sa kanya ang panghihinayang sa 12 taong relasyong nasayang. Kwento ni Ricky ay nagpaalam lang daw itong maghahanap ng trabaho upang makatulong sa pamilya. Ngunit hindi niya lubos akalain na hindi trabaho, kundi lalaking ipapalit sa kanya ang mahanap ng kanyang asawa. Nahuli siya po ng amo niya. Pinakilala niyang pinsan. Halik po, nagyakapan po, tapos nagkalikan daw po. Sa labas po, kala ko po siya matino na babae. Yun pala po, dalawahan din pa. Kasi nakipag siya sa ibang lalaki. Taong 2022, nalaman umano ni Ricky na sa palipat-lipat na trabaho ng asawa ay nagkaroon umano ito ng ibang minahal. Pag-umpisa po pagtrabaho niya, gusto niya po magkatulong sana. Kaya gusto niya magtrabaho. Palipat-lipat kasi siya. Pangatlo yung dito sa sa Kamaling. May pangapat pa siya doon sa dito po sa ligaw din. Yun na po. Doon. Saan yung una niya trabaho? Dito po yung una po sa bakery. Tapos yung dito sa Kamaling. Sa 4 na trabaho na to, ilang taon or buwan to tumagal? Nasa 3 months. 3 months? Naka-4 siyang trabaho? Ano yung dahilan, sir? Bakit palipat-lipat siya ng trabaho? Pero may tinatago kasi na palipat-lipat siya. Nahuli ko pa siya doon. Sa kwarto niya po. Tapos sinama niya po ako doon sa pagtrabawan niya. May pantalon pong lalaki. Inayaan ko lang po. Tapos pigbalik-balikan ko, pag-uhuli ko po. Ayun po, pigbawalan na po ako magpunta doon. Pangilala niya, pinsan daw po. Tapos nahuli po sila, naghalikan. Tapos sinusundo daw po ng lalaki. Paano nangyari yung hiwalay ng dalawa? Sa cellphone, mawag po siya. Sabi niya po sa akin, paghiwalay na daw siya. Hindi na daw siya uuwi dito. Hindi na siya magpapakita. Wala naman po akong magawa. Yung gusto niya. Wala na akong magagawa. Sa huli, ito na lang ang nasambit ni Ricky. Hindi niya na nagawang ipaglaban pa ang kanilang pagsasama. Gusto pa niya naman niya sa anak niya. Bisita lang niya po, huwag na niya po kunin. Kasi po pinagpapaaral ko po yan. Gusto ko po silang makatapos. Kaya labis ang kagustuhan na makuha ang pinansyal na tulong mula sa gobyerno upang makatulong sa pangtustos sa mga anak. Ready ka na, sir, makuha yung cash card mo? Sige, tara. Muling bumiyahe ang ating team kasama na si Ricky at kanyang bunsong anak papunta sa isang bangko sa Ligao kung saan makukuha ni Ricky ang cash card na nakapangalan na sa kanya. Makalipas ang ilang minuto sa loob ng establishmento, ay lumabas si Ricky. Bitbit na ang bagong cash card na nakapangalan sa kanya. Habang siniguro naman ng bangko at ng 4-piece Ginubatan na hindi na magagamit ni Virgie ang hawak niyang cash card. Ayon sa kinatawan ng 4-piece Ginubatan, ay sa Marso pa makakakuha ng cash grant si Ricky. Ngunit ngayon pa lang
ay mababakas na umaliwalas ang kanyang mukha dahil natuldukan na ang kanyang problema. Gamitin ko po ng ayos po yung sa purpose po nila, para sa pag-aaral nila, para sila makatapos. Kasi po para sa kanila naman yun po. Natuldukan man ang relasyon ni Ricky at Virgie bilang mag-asawa, ngunit batid niya na hindi kailanman matutuldukan ang responsibilidad niya bilang ama sa kanilang mga anak. At determinado si Ricky na gampanan ito sa abot ng kanyang makakaya. Ayan, congratulations kay Tatay Ricky dahil itong programa ng ating gobyerno na tulong para sa mga naghihirap na pamilya lalo na sa pagpapaaral ng kanilang mga anak ay eto na, makakamta na at magagamit na ni Tatay Ricky sa kanyang mga anak. At iyan mga kaaksyon ng ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang